Ito ang ilog mabasa. Nung huli akong pumunta rito ay maraming mga basura na nakalutang sa ilog. Pero ngayon may karatulang may nakasulat na bawal magtapon ng basura. Inilagay yan para walang magtapon ng basura lalo na sa ilog. Dahil ang basura ay dapat itinatapon sa tamang basurahan o lagayan. Kasi kapag hindi natin ito ginawa, ang mga basurang ito ay maaring bumara sa daluyan ng tubig tulad ng estero at kanal. Ito ang dahilan kung bakit bumabaha. Kapag nagtapon tayo ng basura sa ilog, saan kaya ito makararating? Maari itong mapunta sa iba pang anyong tubig tulad ng karagatan. At kapag nangyari yun, maaapektuhan ang mga hayop na nakatira doon. Ang mga basura tulad ng plastik ay maaari nilang makain. Maaari nila itong ikamatay. Kaya ugaliin natin ang tamang pagtatapon ng basura. Iwasan ang pagkakalat kung saan-saan. Nandito ako sa gubat ng aklat. Nagpunta ako rito para hanapin ang pinunong aklat. Naroon kasi ang mga larawan sa kwentong si Bing, ang munting butanding. At kapag nahanap na natin ang mga ito, kailangan natin silang pagsunod-sunurin. Tulungan niyo ako ha. Simulan na natin. Ayon kay Titik Balang, ang puno ay matatagpuan sa gitna ng masukal na gubat na ito. Hanapin ko lang daw ang puno sa nakakalitong mga daan. Nagtagumpay tayo! Nakita na natin ang pinunong aklat. Ayun ang mga pahina. Ipagsunod-sunod natin. Alin ang una, pangalawa, at huling nangyari? Ito ang unang nangyari. Naglalaro sila Bing ng taguan. Ang kasunod naman ay ang pagdating ng mga barko. At ang huli ay ang pagkahuli ng mga butanding. Ito naman, subukan yung sagutin ito. Alin ang una, pangalawa, pangatlo at huling nangyari? Tama ba ang sagot nyo? Mahusay! Ayan, nagtagumpay tayo! Sana bumalik na ang mga larawan ng aklat. Sige, babalik na ako ha, para makita ko kung talaga bang tumupad si Titik Balang sa aming kasunduan. Nanalo na naman si Michelle! O siya, ibabalik ko na ang mga nawawalang larawan. Marunong naman akong tumupad sa usapan. Magandang araw sa inyo. Oo, maganda ako. Maganda pa sa sikat ng araw. Ano? May itatanong kayo sa akin? Naku, hindi maaari. O sige na nga. Ano ba yon? Bakit kami malaki? Siguro malalaking isda ang kinakain namin? Naku, nagkakamali kayo riyan. Sa katunayan, mga maliliit na isda, pusit, at mga alimango ang kinakain namin. Talaga? Oo, sigurado ako roon. Nasaan ang nanay ko? Hindi ko alam. Bata pa lamang kami ay iniiwan na kami ng aming mga magulang.
Dahil dito, natuto kaming maging matatag. Pero okay lang yan. Basta ang mahalaga, tulungan niyo kaming maging malinis ang ating kapaligiran, lalong-lalo na ang aming tirahan. O sige, masyado na ako maraming sinasabi. Paalam!